medyo hiking ang adventure namin. Actually for myself kasi sira na yung Fujifilm camera, pero medyo mainit, may naghahalo yung lamig at yung init ng araw dito. So let's check it out, yo. Oh my god, I'm all alone. All alone. Parang gusto ko parang sa mga movies to nakita. Parang may stairs. Punta tayo. Parang may kambing eh. Parang may mga tae ng kambing eh. Let's check the view. Here's the other side. Wow! Ano pala siya kasi nag-shortcut lang pala ako. Umakit doon sa taas eh, pero wag na lang. Medyo malilim dito sa part na to. Malamig at presko. Chillax nga, sabi nga ni Marky. Pagod na. Kaso walang lilim sa taas eh, no? Sa lighthouse sa likod. Oo, tama. Structure dito, I think part siya na lighthouse eh. Parang yung iba ako siya na lighthouse na iba. Siguro gawa ng bagyo. Tuloy pa rin tayo lakad. Are you lost? Ay, liit pa nito. Nawala yung kanyang mami. Hello? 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 Uy, wawa naman. Dito ka dali. Where's your mommy? Hala.
Me! Mawala ka na. Where's your mommy? Sige, ha? Bye-bye. Bye-bye. Andun yung mami mo, naririnig ko eh. Sige. Diyan ka na. Parang wala ata. Parang ala, naliligaw ako. Saan na yung mga kasabahan ko? Wala na yung guide namin. Okay lang. At nakababa lang ako dito. Okay lang. Sorry ko. Grabe. Ito. Hindi ko alam kung tama ito pinadaanan ko. Bale may mga tour guide naman na nakakalap eh. Pero kung sila tawagin pagka naliligaw na ako. So I think ito yata yung daan eh. Yata. So rock climbing din pala dito. Rock climbing pero para medyo madali-dali lang. Saan na sila? Oh my god. Naliligo sa dagat eh. Pero shucks. Saan sila nagpunta? Okay. I think I'm lost. Hindi ko alam kung dito kami dumaan eh. Grabe. I think baka doon yung shortcut. Na lang ako dito sa trail na sinimulan namin kanina. Actually parang shortcut lang ako dito sa kabilang side eh. Pero wala akong nakita mga tao. Okay, I guess this is a nice trail. Grabe. Ito, mukhang okay ito na trail eh. I'll choose this or that. Yung kanina. Ito na lang sa kanina. Kahit matarik. Taka ako bilang nawala yung mga tao. Ang dami namin kanina. Grabe. Basta yung Fuji film, kaya nagsa GoPro na lang nagbablog. I'll be using my two hands na ito. Woo! Ganda. Tingin ka na lang. Shocking! Balik na lang ako dun sa ano, yung mga bahay-bahay dun. Di po, salamat. Balikan ko na lang sila dun, kay Mayor. Oh my God, wala sila dito. So balik na lang ako sa kampo-kampo namin. Or baka ano, bumalik na sila sa hotel. God, empty. Oh no.
Sabay-sabay ba sila nagsakay sa motor na ba? Yan naman, sir. Sino mauna? Sino mauna? Dito rin sila sumakay. Dito rin. O doon na sa bato, sa pagbaba. Oh, kaya pala bilis mawala. Doon ako dumaan, wala naman ako nakitang tao. Pero may sinusundan ako na wala. Yung mga babae. Naiwan siguro doon sa may paliguan. Oo, siguro. At na. Huwag mo sigurado. Okay, salamat. Andiyan ba silang lahat? Ano pa lang, sir? Kakarating lang? Yung 5 yata. Ah, 5. Ayan. Sunset na, guys. And I am home. Si Emma baka siya. So nagkanya-kanya na rin pala ng biyahe pabalik. Sarap-sarap maligo dito. Parang may isang maliit na islet doon. Oh, may naliligo nga doon. May nakikita akong ulo eh. Siguro sa mga fisherman. So ayun. Ang gawin ko, shower na at manghahanap pa ako na mabibilan ng tsinelas. Tsaka charge rin ako ng gato. Ito, sana maayos na yung Fujifilm camera. Ay naku, tuloy ang gamit ng vlog. Tsinelas, nakapagmerienda ako ng hotdog, nakabay ako smart sim at load para matagsa si Lois. Kasi namimiss ko na siya, at si Ashton, at si Alan, at si Ellie, si Eman. Ellie ng Ellie, si Eman. Grabe, sunog yung mga ako. Napatag ako ng spa music para